Yo, what's up sa inyo mga tropa? Isa na namang napakasarap na good item na damo ang ating babanatan syempre. Napakasimple at madaling lutuin pero hindi ka mabibitin sa sarap. Sa videong ito, isi-share ko naman sa inyo ang original na recipe ng paksiw na saluyot. Yes, tama yung narinig nyo. Original recipe ng paksiw na saluyot. Basic na lutuin lang to ng mga genuine Ilocano. Kaya naman, wag na natin pang patagalin. Let's G! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Meron tayong 6 na tali ng saluyot dito. Tig 10 petot isa. Pero binigay ni Ate Sexy ng 50 petot tong 6 na tali. Kita mo naman yan tropa kung gaano ka good item nito. Kaya hindi ko napigilan ang sarili ko para bumili. Actually sa puntong ito, kakatapos ko lang kumain ng niluto kong papaitan. So habang nagpapalpa ako, ano bang Tagalog ng palpa? I-comment nyo man kakabsat nun yati Tagalog ng itipalpa. Nyamot na po. Medyo heavy yung papaitan tropa. So habang nagpapababa tayo ng kinain, hindi tayo magsasayang ng oras. Hihimayin ko naman tong saluyot habang fresh pa para hindi masayang tropa. Pagkatapos himayin, hugasan ng bonggang-bongga tapos ibinabad ko muna sa tubig. So habang nakababad sa tubig ang saluyot, ihanda naman natin tong aromatics niya. Wala tayong ibang aromatics kundi bawang lang tropa. Bali 2 buo lang to. Itong isa sisibakin ko. Tas itong isa naman pampaarte sa video at picture kaya buo siya. Tas ayan no, hugasan para sure na malinis bago tsuktsakin ng trip na design. ASMR muna tayo kasi satisfying ang sauce nito tropa. Ang paghahanda ng mga sangkap ang pinaka-satisfying part ng pagluluto. At ito naman ang listahan ng mga ingredients. Pwede mong i-post kung trip mo lang. Alam mo naman na kapag nakahanda ng mga sangkap, panay shoot na lang ang gagawin natin dyan. Magsalang ng cooking pan sa apoy, tas kalahating tasang nawasa lang ang pinakasabaw. Then lahat ng bawang inilagay ko na at 2 sandok ng bagoong isda. Takpan hanggang maluto ang bawang. At this point, siguraduhin luto na ang bawang bago ilubog sa kahirapan lahat ng saluyot. Isinabay ko kanina yung bawang tropa para maluto ang bagoong at magkalasa ang bawang. Kung mapapansin mo, halos maiga na ang sabaw. Ganito talaga tong lutuin na to tropa, hindi pwedeng masabaw. Bali-balik ta rin lang para even ang pagka-blanch ng saluyot. Katamtaman lang ang setting ng apoy nito. Hindi pwedeng malakas tropa. Mangingitim ang damo. Takpan saglit at least 3 to 5 minutes. Hindi pwedeng ma-overcook to tol kasi mapapagalitan tayo ng lola inang ko. Tingnan mo naman kung gaano kaganda yung damo tropa. And then, saka ko inilagay ang 3 sandok ng white vinegar. Takpan saglit at least 3 to 5 minutes. Hindi kailangan halu-haluin tropa. Kita mo naman yan no? All goods na all goods. Pero syempre, mag-plating muna tayo. Nakakatakam na! Siyempre, kailangan pa din nating i-plating yan para kaaya-aya sa kakain at para maganda sa picture-picture. Para may magamit akong malupit na thumbnail sa video na to. Tas ayan no, the moment of truth. First bite? Grabe! Nagimasan mayang. Tapos nasundan ng sunod-sunod na bite. Kastoy man timayat nga panaltaakan. Oh, eto na B, makinig ka. Hindi ito pinakbet o pakbet kasi hindi ako gumamit ng cooking oil. Saka wala akong ibang ginamit na aromatic kundi bawang lang tropa. Ganito ang sinaunang pamamaraan ng pagpaksiw ng gulay. Yung white vinegar ang pumipigil ng pagdulas ng saluyot para intact at maganda ang texture ng damo at babalanse sa alat ng bagong isda. Napakaraming beses na ako nakapagluto nito kaya kabisado ko ng tamang formula nito tropa. Ay siya, gawi kong napapaibig. Ako to si Pula ang tropa nyo. Salamat. Hanggang sa muli. So, paano? Peace.